ba kita sa buwangan? Amon kaya susag ko bagbag ko ini, nakapagkaibay ni Day masusog. Nakalayo na ini nakapagoy. O, apa magbubuhi kita makayo? Ano naman kita ini mama kapagadyan? Way, runa ka puro dyan si paglusulta ini. Apa kayo nakita ini? Inay, wala naman ako nalawa na yung bagbag ko. Ito mo kaya susahan ko apay at yung mga... Away ako bisa nakapanglipistik. Way ako nakapangatalit, ito na rahi masusog. Ay mo naman ako kuhan eh. Wala na pa yan ako. Ay, pasuway, bisan suwalo kuhan. Ano naman kita ini? Masuk na kita maray pakisisi. Amikil. Amikil. Ayaw ni Mikil. Maganda naman kita, Jeep. Halo, wait, apa yan ako? Inay, makay mo, biyak, nasudlat na ako si Kuamuan. Kariya, ibig ko na, kau tamang balik ni pagbubuhay kayo ini. Kariya, ako'y paraha. Ang maganda kita, Jeep, para pati. Ay, sinukuan, ada may isang katuwa, malaul na ako ini. Pamina na rin. Pamina na, kau tamang balik. Kaya susang ko mo, walay mga way lipstick ko, ito narahalaw bag ko. Kaya lulusan na ako ini. Way luna, nalawa na. Ikaw yung meron ko magsayo-sayo. Amo, kuan, amo masusugin ni na kahilo ka ko, wala. Una itong pagkuhan mo, mga kuhan. Ay, pagpapuputi ba, ay pagkukuhan mo mga lipstick. Kalo-kalo, ay pagpalilingkat. Nalawa na ini, kalo-kalo mahipagbaka. Magic jumper. Magic jumper. Maiwagang pagpaputi. Pagpapuputi uno ba yan? Gaway ko ini kaya iraman. Facebook na. Mag-face. Kita rito. Lumawag kita uno. Amon kuhan, pagpaputi. Ipagpapuputi. Aw, doon na Facebook. Aw, ba? Aw, nuway ne. Yari ba? Tapos ko lang kung Laga. Yari na. Uno yan. Dream skin. Dream skin. Aw, dream skin yan. Masuk mari. Yari kita hamikil. Na masuk na mari-maray. Inyaw nimtuin. Na masuk na saan. Yari rin biya. Nah, nakarilat ko na rin, ang narakura ba ni bagbag ko. Oo, nanaglag na siya ito ng sinuhay ko lawa ko. At tayo sa kane, niya nabot. Tribaw to yung kabaksin bag ko ini. Ay, nasuka. Auno, anayat to na nagdara sing bag ko. Sapat ka ho, yan ini pagliutan, nanalawa na, naway na, nakaliw na. Nakita makamo, eh, ito yung bag ko na ra. Masusugat to nakaliw. Naman nagkasama si Maplin yan, lagutan na yung bag ta. Ako na naman yung naabot ko ini. Anak, kalau pagpapot ini, una ha. Ini pangliutan yun. Sip-sip ko kuno bari kalau ko di mamauruhin na rin. Paiskris na sa ito pagtangan. Kuha na lawang sa amin. Kalau mapagkakaunan. Ay, may akong dakbusi siya biyon halaw. Mapilok mata. Ang bibihan. Ay, kalau pagpalalan ang bayo. Kalau mamaluan yung bayo ko. Pakita ko yung bang dayaw rin kuha ninik. Ay, paghunit ay man. Ay, pag-tatuin yun eh. Ay, jadi kalau di mau rugi na kaya. Yes sir, good afternoon. Welcome to Dream Skin Aesthetic Clinic. Uno! Good afternoon. Afternoon, oo. Magkuhan nino, pag-unuan nini, magtagalog ka. Tagalog. Ini, ulinan mo ito, hawakan mo ito, hawakan mo. Ano? Pasok ako. Okay sir, Pasok ako, ha? Pag-anuhan dito, pag-anuhan. pwede po kayo magpa-facial po if... Ano ma'am, yung dito, yung ano? may facial kami po. Ito ganito, yung buslot-buslot ganyan. Pwede. May ganyang procedure din po kasi. Yung ito, isimod ko yun to. Sa lips niyo po? Oh, Sa lips oh. Okay sir, sakto po, may promo po kami. Di na siya ihon, di tanggalon, di. Hindi po sir, bale, lip pigmentation kasi yun. Ito, Opo, yan po. Ito, parang ano lang siya, naka-promo ini. Opo, from 6,000 sir, ano lang. Yung nakuman, imbayaran. 999. Ay ha. So, ang laki po ng ano namin, 50% discount. Kuno ini, bihao na. Pigi, ano yun, basahin yan ma'am, basahin ano yun. Feb Ibig Day Sale. Madto tayo, pagkuhos. Okay. Yung bag ko, karihan sa akin ha. Okay. Baka Sige magkano po. dito sa loob. Opo. Nahalik ka na. Ay, bihag na ka, ma'am, bihag. Ha? Uno. Ma'am? Yes po, sir. Bihag, uno mo. Anong gagawin mo doon? Facial po tayo, sir. Aha. Yung facial po natin, yung gagamitin natin sa inyo, yung 24K gold. Bulawan. Yung gold. Yes po. Yung maglaki dito. Pwede rin. Mahal ka sa ito, ma'am. 24K, ha? Special yung... Magawa ito Bulawan. Magawang Bulawan ito. Kung ano, ni Kasada. Makuha po natin yung mga dead skin nyo. Loko mga Bulawan. Blackhead, whitehead. Yes po. Magkuha na sa akin si Inadayang. Gusto na sa akin. Yes po. Siya. Sige. Maginang ka na, ma'am. Mamaya po lalo po kayo gagwapo. Sana all. Okay. Mamaya na gwapong-gwapo. Sige ha, antayin ko yan.
Oh. Para sa'yo. Para sa iyo ang laban na. Oh, kain. Uno may dugay ni. Plin ba, plin? Ay naman ako magkwasi plin at pasari ano mo. Ah. Gaway pangirap Maling ka, ay. sinabi Ay alam bako ko. ya tula kikita ko na yung bako. How way ni takad ko. Apa ya tu pakai ni maasyag tu. Pa ila di ba kuno magla uno may ni himas. Buku sa ni maasin yaun. Pagkukunan takad ko. Ipabuno. Amo nuno may ni. Amo na Facebook. Ah. Amo nuno. Amo remiskin. Ah. Magpaatal na ako mo. Magpalitis na ako. Mga subo kita. Assalamualaikum. Mayroong maritaw na. Oh ba, ukawa na yato ni magukap sila wa. Assalamualaikum. Hello po. I love you, ma'am. Ay, Amo sa ito ma'am, magkuha ko. Nakakita ka sa kuha mo ni. nakita na mo Facebook. Ang kuno pagyalan mo di. Dream skin. Ah, Di kay ni. Pagkuha na kuno si mga pilok-pilok. Pagpakuan, pagpano ano. Mga pilok-pilok mata ba? Pilok mata, pagpakuan na. Pasok muna kayo, ma'am. Saan ma'am? Saan? Dito po. Kumaw para sa akin, way malamig ka sila ni Rimis Ito, kini kaway, niya. nagpay. Beautiful rin puno. Para i-free sila, Ay, no? ingat pa si kusyon. Na, Ma'am, ano po ipapagawa niyo? ano? Pagpakuan ako, ma'am. Yung ano ba, yung bulbul na kilik-kilik. Ayun ako magpalamong ba ako na kilay. Magpalanting ako ng Wala, pilok-pilok kasi mata at lapay saka na ako. magpakapal ako ng kilay. Opo. Yo, Opo, ma'am. Meron po kami. meron kayo. Yes po. Ako rin Okay. pala. Na At magpakuan. saka meron din po kami lashes po, ma'am. Lasis, ano po yun? Anong lasis? Yung po, ma'am, haba ng ano po. Haba ng hair. Pilok-pilok mata ba? Haba ng pilok mata. Yes. Pilik sige, mata. pilik. Papahabain ko ng pilik-pilik mata ko. Oo. Ah. Kasi yung ano niya rito. Yung kilay ko, ma'am. Yan po kami pang tattoo removal po. Tato. Po, Kuwan. Mayroon na ba tatuhin ni Batis ni magtatato? Pugpugon ko sa inyo na bang magtato-tato. Meron kami pang underarm. Pang under- Pang paputi po Anong ng underarm, kilig. ma'am? Pampaputi ng kilikili. Ah, Namuti na rangin ilok mo. Meron kayo, ma'am, yung pagpaputi ng ilo. Meron. Meron. So na, harap na ito naman. Ano magagawa? Tara ba tayo? Ano na lo? Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yun, mawa na mo tukbali pagsarang sukul pag-invite ibang pagayo po simbayho na mo. Hato harwa magtalian na kini ha Dream Skin Aesthetic Clinic. Okay. Mga nag-asuwo ha, live ko kaya na in locations in Dream Skin Aesthetic Clinic, yari ha Governor Camins Avenue, right, ma'am? So, masuk na pa KCC Crossing, yari masuk pa Makers, dapat mariha, before si Makers, bang kita rin ha KCC, okay? Landmark niya is, ano yung pagkawan yun, ma'am? Lawrence Cafe, okay? Lawrence Cafe, yung M2M, kakita niyo, sumudsud pa lang. So, ang mga mabaya, ang mga katutay manguran, mga pulaki runan, okay? Ibig sale, sorry. Day sales in Dream Skin. Tawad sila mga Sylvia on most especially na in mga combros, ombre brows, lip pigmentation yari in mga 50% sale nila. Okay, matawad din sila mga services offered kaniyo like deep facial or mga laser tattoo removal. Yes, amon pa mas malingkat, amon mawaya permanent na to. Yes, amon na ba, ma'am? Di na siya tubuan. Baba ko din na tubuan ni biya ilok mo, bol uno na bol. Hindi kanila service para di na magbalik, okay? So, mga katautay mangura ni siya baba magpaputi, di ba, ma'am? Ang kamo Gluta Drip, okay? Yari rendi. So, mga affordable yung mga prices nila, siyempre. Ang mga mabaya mag-avail sina promo this coming this month February hanggang ma-end sin month ini, di ba, ma'am, in mga sale niyo. Di ba baka pa extension, di ba? So, ang mga followers sina Dream Skin Facebook page Aesthetic Clinic, aon sila special discount, di ba, ma'am? Aon kamo special discount bang kamo book followers in Dream Skin Aesthetic Clinic Facebook page. So, we have to na magsukol ha pag paipot ka mo, ma'am. Siyempre, mas especially na kay mami ni hambuk manager or owner si Dream Skin Skincare Clinic. Ito pala may pagsarang sukol na mo kanay na rayang. So, we have to na. Ang mga mabaya, please visit Ivan. Follow din Facebook page sila rin bibutang na mo. Okay na. Masusog, baggol. Kapag ni pakain. Mari pasurog kita, mari palaw. Wow na, ilingkar na sila. Mahagpay.
kuan. Ano, ma'am? Aw mami bay pagpaig tahimtim. Yes Ay po. pagpaig bay kuan yung Kuan, dumi-dumi. Yes. Yung dumi-dumi sa pusoy. Ako'y naman may Bagay po talaga yun sa inyo. Napaigan na Yung muna. sa akin, ma'am, alis. Yes po, mabalik. Balik na kami magpakumpilok matay bang kilay. Paranuan na muna yung bayho na mo. bayo lang, ma'am, Manglulurok bayo kami sin pagtiyawn he. Taon sinanaki. Ijibba. Ijibba. Matura. Aw no, ana. Dito. Sige na, ano? Pasok na kami. Duko wasipak man ito kawasipak. Hindi sa majari magdura. Hauro ma'am. Nare, lumano na rangin bayo ko to. Bayig na rangin biya mga kutil-kutil si bayo ko. Mga lubong-lubong. Naka mo na ma'am, bahala magpalingkat. Opo. Na ako na ra. Malingkatin na, ang kuan niya. Maigin naman kuan mo. Ano ba yaon? Maigin in chicken pack. So. Magagos na ako kang kardo. Wow! Baby fish. Maigin ba kuan? Sana ulo to. Sana. Masuk na kita rin. Malikat ako. Ay, mansam na ko yan. Ay, nagpahansam ko ulo. Makita ko rin kakilahan. Diyan niya ulo yung bagbag ko kaya. Nakikita ko. Di ba kan mali? Nagdala si Bata. Uy, nasa ini kami ka na na yung Ay naman ko magmukha-bias-bias Tama, ano ba? Ikaw magpatalo. Hindi na. Siya na nakalam na kita pagpalikat. Kayo, ito na. Bakso mo inadlaw, mahabok kita. Ibang mo. Naulian na Mari. Pag mag-uwi kami pa. Bayari ka to. Lapayan ako. Hawp, magpaduna, humop na ako kay mo. Hawp ko na ibang mo, ha? Ay, ako mag-uwi. Taga na naman kuri. Ma'am, bayaran nila na, ma'am, ha? Ito ni Insin ng kalong ba? Balik na ako. Press down sa kita. Balik na ako. Ay, kumarong, ay kumarong.